mga ginagawa po ng mga pag-Chinese New Year, naghahanda po sila ng mga pagkain para pasalubong sa Chinese New Year. Halimbawa po yung mga pansit. Ang pansit po ay para po papahaba ng buhay at saka yung maganda po ng fish para po abundance, long life, at saka yung may mga hinahanda po mga prutas. At saka kailangan po ay may handa din na matamis at malagkit para maganda po ang pagsasama natin. Ano yung mga prutas, ma'am, na ihanda? Apple, kasi yung apple is prosperity, at saka mga ubas, sunkies, para 12 sign of mga fruits. Wala po bang mga specific na pagkain pag ganitong celebration po na Chinese New Year na talaga po na hinahanda sa pagkain? Meron po. Maganda po sila ng mga pansit. Yan. Saka yung mga malagkit, mga matatamis, mga fish, para mas maganda po ang pagdating ng Chinese New Year pagsalubong sa kanila. Yung pansit. Kasi pansit na pampahaba ng buhay. Para laging tayo masisigla. Saka yung isda, long life. Yung malagkit po kailangan po sa atin para buong taon tayo magsama-sama. At yung matamis, kailangan lagi tayong mga happy sa buong pamilya. Ma'am, napansin ko naka-red kayo ngayon. So, meron po ba talagang specific na color na susuotin pag ganitong celebration ng Chinese New Year? Oo, kasi yung mga Chinese New Year, pag Chinese New Year talaga, mga Chinese mahilig talaga magsuot ng red. Yan ang simbolo ng kasuotan nila. Kasi yan ay isang pagtataboy ng makamalasan sa mga Chinese at lalo na sa ibang tao din. Nakasanayan na rin nila. Talagang red lang dapat. Red. At saka yung black, hindi pwede magsuot ng mga black. Kasi hindi maganda magsuot na sa Chinese kasi yung kalungkutan ng buong taon na kalungkutan ng mangyayari sa kanila. Kailangan happy lang tayo sa mga kulay natin. Aside sa ma'am, sa paghahanda ng pagkain, ano pa yung na ginagawa ng mga Chinese? Yung mga ginagawa ng mga Chinese, may mga kasabihan din sila na bawal maglinis. Hindi lang maganda yan pag Chinese New Year. Kasi buong taon na may mga hindi maganda mga darating sa'yo. Saka bawal daw yung mga bawal yun. So, hindi kayo naglinis kanina, ma'am? Hindi ako naglinis kasi para di maalis yung swerte ko eh. Okay. Saka bawal magpagupit. Pag Chinese New Year na kailangan, malinis ka na para bagong dating naman ng New Year mo. At saka bawal din maggupit ng kuko. Kaya kailangan, lagi natin susundin mga bawal para maganda mga dumarating sa atin ngayong taon. Yung dragon dance, ma'am, ano yung symbolize? Ay, dragon dance. Oo. Ang dragon dance kasi, pag nag-umpisa mo na yung dragon dance, lahat, kung ano mga pinuntahan nila, pantaboy ng malas yan. Ina-absorb nila yung mga malas na hindi magandang dumarating sa kanila. Kaya ina-absorb nila. Pag ganitong Chinese New Year, ma'am, pansin ko marami yung mga dekorasyon na kulay red or yung mga angkaw. Bakit po may ganun? Yung red kasi na decoration, yun ay symbolize nga ng protection yan at saka pantaboy. Kaya sila nag-red display sila ng mga bagay-bagay na decoration. Dito, ma'am, sa ating pwesto ngayon, ano man yung mga swerte, mga bangles, yung health, yung mga years? Oo. Ang mga swerte ngayon, kasi Year of the Horse ngayon, ang maswerteng zodiac sign, tiger, and then goat, dog, snake, and pig. Kailangan nila maglagay ng mga bracelet na, ganito. Meron akong carnelian para sa kanila. Ito ay nagbibigay sila ng protection para kung sino man si tiger sa kanila, saka yung snake, bagay sa kanila to. Meron silang maka-accept sila ng piyaw para magandang dating sa kanilang swerte. At saka meron silang protection yung mga kumukontra sa kanila, pang-protect nila yan. Tatabi sa kanila yung mga inggit. Yung mga zodiac sign natin, ma'am, ano yung swerte na Ay, mga zodiac sign natin na mas maswerte nga, sinabi ko na tiger, dog, snake, goat. Sila mga masaswerteng zodiac sign ngayon. Maganda ang kapit nila ngayon sa Year of the Horse sa 2026 natin. Sila ang mas yayaman. Kaya kung sino man mga tiger at horse ay snake,
Yeah, bumili na kayo sa akin ng mga pampag-good vibes niyo. Let's sabihin mo. Oo. O, yung mga, hindi masaswerteng mga zodiac sign, yung rat, ox, rabbit. Pero sa kanila, yung mga pang-protection nila, meron tayo mga dapat nilang gamitin para gumanda ang kanila. O, kontra, para maganda yung mga babalik sa kanila. Para lalong gumanda rin ang mga career nila. Ano po yung ma'am? Ano yung pang-kontra natin? Yes. Ang mga pang-kontra natin sa Year of the Rabbit and Ox, lahat po sila yung mga hindi magaganda, meron akong ine-endorse na yung Spiceway card para protection nila, para yung hindi sila yung pera na mahigpit ang dating sa kanila, ito ang bagay sa kanila para ma-protection ng kanilang mga wallet, ang financial nila, babalik sa kanila agad. Gagaan ng pasok ng swerte sa kanila. Ito yung dapat nilang gamitin. Para sa rat, ox, tsaka rabbit. Yan. Pang-protection nila. Para maganda yung pagpasok nila ng swerte ng pera. Sa financial, yan, maganda yan. Yung mga health naman po. Ay, yung mga health natin sa, yan, yung isa pala yung rat, ox, tsaka rabbit, iwasan nila yung kalusugan nila. Kasi iba ang dating sa kanila eh. Kaya ingat lang sa kanila. Gamit sila ng mga swerteng mga blessed na jade. Yun ang pagkontra sa kanila, yung mga ganito. Kailan nilang gumamit ng jade para sa mga hindi magandang taon nila ngayon. Sa rat, ox, rabbit. Sa kanila. Ang mga masaswerte ng yung lahat ng mga zodiac sign na maswerte, kailangan din nila alagaan din po yung sarili nila. Kasi, kasi 5 horse kasi ngayon ang kailangan ng protection. Saka yung mga dapat nilang gawin, huwag silang magsuot ng mga gold kasi 5 horse ngayon, iwasan ng mga gold at saka yung mga kulay nila, dapat nilang isuot na pangligtas nila ng pang-araw-araw nila. Halimbawa po yung dog, kailangan po nila color ng yellow, pink, purple, yung rat, white, para lalo tayong kalinisan po yan. Laging maayos po natin. Yung ox, blue, pantaboy po yan ng mga negative energy, saka panglaban po sa 5 horse. Tiger, pink, ang laki number niya, 4. Yes, meron din po tayong ganun. Ang rabbit, brown. Dragon, magsuot ng peach, lucky number mo is 2. Ayan, parang masaswerteng number yan. Snake, white, and 8. Ang number niya maswerteng kulay. Pero huwag po masyado magsuot ng mga gold po ngayon kasi fire horse po mainit sa katawan. Yan ang pang-protection mo na lagyan. Yung mga kulay na masasaya. Ngayon, mga kasama pa natin si Bongo J. Bongo J, kung may tanong ka pa kay Ma'am, go ahead. Yes, maraming salamat, Bombo Cristel. Magandang umaga, Ma'am Aming. Ma'am, isa lang po yung gusto kong malaman. Ano po yung mga lucky charms na nasa likuran po ninyo at magkano po yung presyo ng mga ito, Ma'am? Ito po yung lucky charms ko po na frog. Ito po yung para po sa business yan. Kung gusto po man ay business, gumamit po sila ng frog. Ito po yung halaga po niya ay 4,800. Meron po tayong horse kasi ngayon po ay Year of the Horse tayo. Ito po ang dapat natin display kasi hindi po sila horse, pwede po sila mag-display nila para po maganda po ang kanilang pagpasok na swerte po ngayong taon. Ito po si Buddha, sir. Buddha po maganda po yan sa business. Kasi meron po siyang mahawak na pera para maganda po ang pasok ng pera po sa kanilang negosyo.